Bit na tayo ng bagong wheel seal mga guys. Packing seals. Ito yung luma na seals mga guys. Kabit na natin. Let's go! Mga tol, nakakabit na natin yung inner part niya mga tol. Yung outer naman mga tol, makulit natin. Yeah, medyo kayo may kabigatan mga tol, pero carry lang.